Hello po sa inyong lahat mga kabarya. Nandito na naman po ako si Pinoy Coin Hunter para atin pong pag-usapan ang tungkol sa price update ng lumang barya na ito na 1 centavo Pilipinas na may taong 1903 ngayon pong taong 2023. At ayan, umpisahan po natin ang presyuhan sa mga online store o mga online shops. At yan, meron po akong nakita na isang seller na nagbibenta ng kanyang 1 centavo na may taong 1903 na siya pong ating magiging basihan sa video na ito. At ayan, ito po yung kanyang binibenta na 1 centavo Pilipinas. Yan, palakihin po natin. Yan, masasabi kong good condition naman siya. Yan, 1 centavo Pilipinas. Ito po yung kanyang reverse o likuran na bahagi. At ito naman po yung kanyang overs o harapan na bahagi. Yan po, 1903. At masasabi ko pong ngayon, maganda po siya. Yan, walang gaanong mga gasgas, kaya good condition naman po siya. At ito po ay kanyang ibinibenta. Yan, bidding price po ito. At nag-uumpisa po yung kanyang presyo sa $9. At kung i-convert po natin, yan, i-convert po natin kung magkano ang palitan ng dollar sa Philippine peso. Gamitin po natin si Google. At ayan, palitan po natin ngayon ay nasa 54.62. At ayan, $9 ang conversion po nito sa Philippine peso ay nasa 491.59 pesos. Ayan, malapit na po siyang mag 500 pesos. Ayan, 491 o 492. Yan na lamang. Ayan, sabihin na lamang na natin na nasa 491 o 492 pesos. Yan po ang presyo ng seller, ayan, na nagbebenta sa kanyang 1 centavo Pilipinas dito kay eBay. At starting price po ito. Ayan, kasi bidding po siya. Ibig sabihin ay yung kung sino yung may pinakamataas na bid ay siya po ang mananalo o siya ang bibili sa lumang barya na ito. Kaya yan. Ngayon ay yan, ang kanyang umpisa o starting price ay nasa $9, kung saan ay yan nga, nasa 491 to 492 pesos. Ayan. At ayan, yung sa atin naman dito ay 1 centavo Pilipinas. Yung sa atin dito ay medyo hindi gaano maganda yung kanyang kondisyon. Ayan, mapapansin natin na medyo may yupi siya dito sa kanyang mga bahagi at may mga gasgas, maliliit na gasgas. Ayan, mas maganda po yung sa kanya dito. Ayan, mas good condition po yung binebenta ng seller dito. Ayan, kumpara sa atin dito. Kaya ayan, ngayon ay magkano naman kay Numista ang kanyang bintahan sa ganitong lumang barya. Ayan, kay Numista, yung 1903 na 1 centavo coin Pilipinas ay wala po siyang presyo. Pero sa fine, ayan, meron po siyang presyo sa fine na version at ito po ay nasa 42 pesos. Ayan, kung pag fine po siya ay talagang napakaganda po yung kondisyon nito, makinis, makintab, ayan, ganyan po. Bihira po ang makahanap ng ganitong uri ng lumang barya na 1 centavo na may taong 1903. Ayan, at yung kanyang presyo po sa fine ay nasa 42 pesos. Kaya kung pag good condition po siguro ay malamang nasa mga 20 pesos na o mga 10 to 20 pesos ang kanyang presyo siguro sa mga good condition. Kaya napakababa po. Ngayon ay pagdating naman sa mga community groups, ako po ay nagtanong sa mga community groups kung magkano nga ba ang kanilang presyuhan o bintahan sa mga 1 centavo Pilipinas na may taong 1903. At ang aking at ang presyo na aking nakuha sa kanila, ayan, ay nagkakahalaga ito,
Yung good condition po ay nagkakahalaga ng 70 pesos. Yan, 70 to 71 pesos. Yan, mas mura na rin po siya. Mas mahal po yung benta ng nagbebenta dito sa kay eBay o sa online store. Yan, nasa 491 to 492 pesos. Yan, good condition po yan. Pero sa mga community groups ay nasa 71 pesos po. Yan, nasa 71 pesos ang bintahan sa mga community groups. Ayan po ang aking price update dito sa 1 centavo Pilipinas na may taong 1903. Yan. Ulitin lamang po natin, sa mga online store ay meron pong nagbebenta na isang seller sa halagang 491 pesos. Good condition po. At sa mga community groups naman, ang good condition po na 1 centavo Pilipinas na may taong 1903 ay nagkakahalaga naman ng 71 pesos. At kay Numista ay maaring ito ay nasa 10 to 20 pesos yung kanilang good condition. At yan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag dito. Kung inyo po itong nagustuhan ay pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siyang magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panunood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.